ka tuig kag isa kadlaw tubtub 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin may nalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ito ang maayo nga pamatasan. Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo, bisan wala pa sa makakita. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 24 minutos na kaligad na alas 5 sa hapon. Welcome mga kabinan sa pagpalagad sa Platutunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Lunes na mga edisyon sa Platutunan o kon pang Martes, edisyon sa Platutunan petsa 26 sa bulan sa Oktobre. Kamo sana welcome naton mga suki, welcome naton mga tagpulamati. Mayong hapon sa aton sa mga kabombo sa kabuusan nga 61 ka mga kabaranggayan sa sulod sa Bacolod, mga suki naton sa mga banwa kag syudad sa kabuusan sa aton sini nga probinsya. Of course, mga nakatutok na live karon sa aton sa FB Negosyo Bacolod noon, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan. Makita na nila, mabatiin natin papalagan sa hapon sa patuntunan Bombo Reports Afternoon Edition. Hapon nyo tagsadari kahapon na Bombo Dennis Rubicang. Ato sining palibot iya sa syudad sa Bacolod, masako-sako na. Ay ng mga balita, inyo ba yung balita ang atong gapagdamod sining hapon upalagan siya patuntunan Bombo Reports Afternoon Edition sa atong sining mga nagapauna nga mga balita lokal. Bangod sang kutso-kutso, mag-amay, patay, makasunod nga ginlabo sang isa man membro o isang sospechado nga membro man sa ilas ni pamilya dito iya sa may syudad sang Himamaylan. Samtang ang Lakay Lota City PNP naging awardee sang PNP Best Implementor sang Oplan Maanyag. Sa mga nagapauna nato niya nga mga balita sa palibot sang Pungso, Department of Transportation natala na nga pagpangapinan o natala nga ila sini iga duso iga depensahan ang ila sini duso karon sa IETF na nga kun may ibalik na ang 100% capacity sa mga public utility vehicle.
Dugang paginaton nga mga balita nasyonal, kapin 230 ka mga pamilya apektado sang flash flood. Dito is may banwas sang sugod sa probinsya sang Cebu. Kag sa aton sinibalita gikan sa lawas, pumuluyo sang syudad sa Khartoum dito sa Pungsod Sudan ang nagrally karon nagmarcha sa ila sini mga kadalanan agod nga pamatukan ang military junta. May mga Pinoy man to, pila ka mga Pinoy dito sa Pungsod Sudan. Sa mga balita aton may balita aton nga pagdamod sining hapon, dis pagpalagad siya pretong tuna na Bombo report sa afternoon edition. Ates naton na magpalawod ates sa tukwaon ni mga balita no kay karibulon taman sa atong station ang report dito Cebu ining plus flood sa may banwasang sugod ibalon ta na mga kabilang karong kag of course ang pagtalakay nato karon sa sining konbla ning 1 billion pesos nga fuel subsidy sa gobyerno. Kay nasining adlaw kasam naman niya nga saka sa presyo sang petrolyo. Pero kita na mga kabanano ante sa aton siniyang mga balita aring manaming nga balita aring matahom nga balita ang grasya nga balita para sa aton si kauturan of course ang aton na karon nga preparar na sa aton naman adlaw-adlaw papanagtag sa mga papremyo sa aton ni mga lucky interest in there sa aton si 1 to panalo part 20 promo mga kaibigan terrible. Ari naman magasugod na magitawa. Adlaw-adlaw, baldi-balding premyo na may kasiyahan pa of course. Tag sa adlaw, meron kita sa tatlo ka mga tagdaog, tatlo ka mga lucky interest inders ang aton sininga pagkuaon nga mo aton mga daily winners. Tag sa winner, kuti sa Lunes to Biyernes, tag sa adlaw tatlo. Tag sa ka-winner ito mga baton sang padya balor 1,150 pesos. So manang padya nga balor iya batonon. Of course, ari diri compose ini sang 500 pesos cash ka gift pack nga balor sang 650 pesos. So muna ang iya padya duwa, kwartang 500 pesos kag pinutos nga regalo ba terrible no may kwarta ka na may grocery ka pa ya may pinutos ka pa nga regalo so muna ang padyang batonon sa aton lucky daily winners so Lunes to Biyernes atong pagpanagtag sa mga premyo tag sa kadlaw may tatlo kita ka mga winner nga lawagon. Of course, ato sini nga mga winners, ato sini mga lawagan nga tagdaog adlaw-adlaw. Meron na kamo sang anom ka oras sa pag-claim sa iyo sini nga premyo diri sa aton nga studio. Kung mapaltahan ka mo mag-claim sa iyo sini nga premyo padya sa sulod sang anom ka oras, magagabot kita another winner. Ang inyong premyo na nga hindi nyo maklaim within 6 hours, profited na para sa inyo, makuha kita another winner. Mag-anunsar kita sang another winner nga mong tagaan naton sang sina nga padya o kung sina nga premyo mga kabinan. So dapat kayo magpamati ka mo sa mga magapadala sa ila sining mga entry, magpamati gid na parang grasya, hindi mo sa grasya, ang kwarta hindi mangin bato para maklaim nyo gulayon niyo sining nga padya. Pamatiid ka mo kay 6 hours lang hinatag natin sa inyo sa pag-claim sang inyo sining nga premyo. Paningadam koras bastante naman kung haling kapatiya sa par north, par south, sa probinsya so 6 hours is enough naman nga makalabot ka mo sa stasyon sa pag-claim sang inyo sini nga premyo. So muna adlaw may tatlo kita ka mga winner, kagtag sa ka-winner, ang premyo nga balor iya batonon 1,150 pesos 500 pesos cash kag 650 pesos nga balor iya sang gift pack ba nga kaibigan. Of course, magluwas sa aton daily draws, magluwas sa aton daily winner sa sulod sang 7 ka semana ang atong ginahulat perme, atong ginakalangkagan perme ang aton nga grand prize nga 1 million pesos, Kung sino malawagan kapila siya ka 74 na nga milyonaryo ay ka 74 siya nga ngalan nga nangin katapo or nabilong sa listahan sang Bombo Millionaires sa malawig na madamo nga mga promo iya sa Bombo Radio Philippines makaibinan. So sa ato sinig grand draw adlaw isang Paskwa
Sabado inang adlaw, Disyembre 25, magapatagay ko sa ato sinigwando. Sa wato panalo part 20 promos na natin diri nakasaad, nakataya diri ang 1 million pesos nga cash nga grand prize nato na mga kaibinan. Terrible sino yan ang malipayon nga milyonaryo sa December 25 adlaw sang Pasko. Ito ko bongga kag masiling ta mere gining Christmas niya, on siya ang malawagan nga mangin 1 million cash prize winner sa aton sini nga grand draw. Sumabot siya nga December 25, of course maglo sa ato si grand prize nga 1 million pesos. Mari pa katari apat pagit panagtag nato ng 50 mil pesos tag sa Carayon, isa sa Luzon, Visayas, Mindanao, kag National Capital Region. So tag sa Carayon may magadaog sang 50 mil pesos cash. Of course, karip kay nato guaranteed price per area, Sa tag sa kamalugar may stasyon sa Bombo Radio sa FM, may tatlo pagid nga madaog sang cash prices man. Pila ini? Ang third prize naton is 5,000 pesos cash, second prize naton 10,000 pesos cash, kang first prize naton 15,000 pesos cash mga kaibigan. Kung nakadalag ko nga mga papremyo ang inyo mabaton di sa One to Panalo Part 20 promo, humalin sa aton siling nga daily winner tub sa aton sini nga grand draw sa December 25 mga kaibigan. So paano niyo mangkon nga mga papremyo? Of course mag-try magpadala sa inyo sini nga mga entry. Mga kaibigan, ano nga mga entries sa inyo sini nga mga purchase, inyo sini gamiton sa aton sini sa One to Panalo Part 20 promo. Simple lang mga produkto ini nga adlaw-adlaw man naton nga ginagamit. So hindi ka mo mabudlayan nga mag-tipon sa nga kinlanon nga mga proof of purchase. Of course, sa kabusan sa aton nga promo period, sa kabusan nga pungsod Pilipinas, sinaton 6 million pesos na tanan nga balorya sang pagpamadya ang aton nga iga panagtag. So nahimuon nyo para makapasakop, makaangkon sining gracias, sining of course magpadala sang inyo sini nga mga entries. Gamit ang mga masunod nga proof of purchase. Ini pila lang niya sa aton nga adlan subong hapon sa madamo naton nga mga proof of purchase. Of course, ari diri ang Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Sa tagsan nyo pagbakal sa anong produkto sa Orocan, may sticker ini nga nagatapik or may upod nga kipon may taka bombo promo. So pilion nyo na, either sticker sa Orocan, isa lang ka sticker sa Orocan, or isa lang ka coupon, pwede nyo na magamit nga proof of purchase. Pwede mo magamit nga proof of purchase ang Rexona. Use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Rexona ti mga teenager, kuturan nato nga gamit sa Rexona, hindi paghaboy ang suludlan. Pwede na magamit, like sang isa ka empty sachet, sang Rexona Dio Lotion, sa bisan naman nga variant, or isa ka empty regular sang Rexona o kon Junior Roll-On, sa bisan ano lang man nga variant. So isa lang, piliin nyo na kung sachet or ining roll-on. Isa-isa lang pwede na magamit nga proof of purchase ang Rexona mga kaibigan. Pwede magamit yung proof of purchase, pwede of course diri ang Alfonso Brande. Gets ang lasang hanap mo. So buong tinionti, manura sa damo na relax, gatagay-tagay, pag-abot rin sa trabaho, pag-abot rin sa ginabrahan, nagainom-inom sa Alfonso Brande. Simple lang, ipainom sila ang unod, ang taklob siguruha. Amo na gamitan nga proof of purchase. Isa lang ka bottle cap or taklob sa bisan anong size ang light, platinum, zero or solera, Alfonso Brande, pwede na siya nga magamit nga proof of purchase mga kaibigan. So muna, ang pila lang sa aton nga mga proof of purchase pwede nyo magamit sa pagdala sa iyo sa entry dito sa One to Panalo Part 20 promo. Sa matamat na, may mga drop boxes na kitadra, gipanagtag sa Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, dito sa palibot sa sunod sa Bacolod, of course, dito sa atong studio, So, pwede nyo na mahulog, ayun sila yung mga entries
malapit sa aton nga mga drop boxes na malapit sa inyo tag sa iya ka mga lugar. So of course, diri man sa atong studio, diri man sa atong stasyon, anytime today pwede nyo mahapit mahulog ang inyo sining entry atong drop box halin sa atong sining grahing areas dalom, no? So that nyo lang ihulog ang inyo sining mga entry. Of course magpamati gid sa Bombo Radio para mabalaan nyo kung isa ka mo sa aton sini nga tatlo ka mga daily winners, no? 6 hours lang ang inyo sini nga timpo sa pag-claim sa inyo sini nga padya after nga malawag ang inyo sini nga ngalan, no? Kasi nato ay pamalawag ang ngalan mga winner kana ang premium mo are niya nagahulat na para sa imo muna ka dasig kita maghatag sa premium kay gusto nato, no? Ang padya mahatagin naton sa inyo nga mga winner kay kabalota ti kinahanglan nyo ginang kwarta kag subong man ang grocery items mga kabanan. So maghulog na, magpadala ka mo sa mga entry sa 1 to Panalo Part 20 promo kay base isa ka mo sa aton winner or sa daily winners naton or base isa ka mo sa mapalaron base ikaw ang mangin masunod yang milyonaryo. 1 to Panalo Part 20 promo sa Bombo Radio kag Star FM mga kabanan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 38 minutos na ang nakalabay sa takna nga alas 5 sa hapon this time ko ang report sa patrol kay Bombo Carla Mirfinsor, no? Ini nga natabo ang hacking sa may syudad sa Mamayla, no? Magudlang ko siyang kutso mag-amay gilabo patay sa may syudad diya sang Himamaylan ka. Of course lilion tanay una ang sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod Sinema tiniyon, no? Damo na nagapinauli nga makaturan naton. Kamusta nga aton dalanon ang ulan sa subong duga on and off man, no? Mga kabila picture na niguro siyang ginatawag nga northeast monsoon o kunamihan, no? Kaya nagbaylo na kita subong from habagat to nagamihan na kita timog silang kita maglamihan mo na may ulan-ulan kag magbulubugnaw na aton sa panahon sa bagay ti pasulod na kita isa pila na nakatulog 26 na kita subong talimang tulog na lang tapos na Oktubre o Nobyembre na kalag-kalag na ikaunsi nga bulan sa tuig 2021 pasulod na kita sa bulan sa Disyembre madasig lang si Minadlaw, no? Bago lang ta nagtapak sa bulan sa Oktubre supposed to be kung may pandemya ti is Mascara Festival sa Bacolod. Doon san ulang po sa bukti gihingapos ng adlaw sa mga inadlaw sa bulan niya sang Oktubre mga kaibanan. Medyo makuha na ni mauluulan kagina nagaulan madula siya. Maulan naman, mainit siya. Doon di kita chinde sa bungsang klima, no? Mga kaibinan, sinatino na, ibaloon tabi, ang aton isa sa mga mayor intersection dito sa may sunod sa Bacolod, dito sa may intersection sa BE sa Kino Drive, Lacson, no? Dapat sa may Bangga Ramos, kilala nga Bangga Ramos, sa isa ini sa mga mayor nga intersection, no? Sa aton syudad, halin ka sa norte, sa Bacolod or halin ka sa norte ka portion sa probinsya, pasulod ka sa downtown area, halin mas downtown area, papanorte ka, hindi ka man magi. Mga muna rush hour, medyo medyo damo na sa masalakyan, nga naglabay sa buong public utility vehicle kag mga private vehicles, sinukuti sa mga private vehicles ito, puli na sa ating mga trabante mo, sa mga masalakyan, sa mga wala salakyan, commute lang sa mga public utility jeepneys, medyo pag amo na oras expect na ang mahina-hina nga flow sa traffic, bangod sa dakong abulyom sa mga salakyan sa aton siniya nga dalanon, diri sa palibot sa sunod sa Bacolod. Diri ko damo naman kita sa mga mga traffic lights sa mga major intersection nato, sa mga major roads nato sa Bacolod nga daw unfunctional naman, wala naman gasiga. Sige ari sa pekalinya karon lilion ta palibot sa sunod sa Bacolod kay pabalita madulong ni Bombo Carla Mirfinsor gikan sa patrol. Bombo Carla, mayong hapon, Kmin. Yes, Bombo Dennis, mayong hapon. No? Live kita diri subong sa Ramos Lacson Street, Bombo Dennis, kag makita naton diri subong medyo
busy gid subong ang alagyan diri o kon ang intersection diri sa Maya Ramos Lacson Street, Bombo Dennis ni subong alas 5:39 rush hour gid subong adlaw o kon subong hapon, Bombo Dennis di madamo kita makita diri nga mga motorista kag ang stoplight diri Bombo Dennis di wala nagagana. Yes, oo, ari diri subong isa ka personal sa nga bitaw nga siya ang assist sa aton sini nga mga kauturan nga gadalasang salakyana para magtabok diri sa may intersection na Bombo Dennis. Daw malamala ng dalan ta daw ay nakatupag ang ulan sining hapon no mulos kina singaga. Yes, Bombo Dennis, maayo magani no kay tungod nga wala na nagpadayon ang pagulan-ulan diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Dennis, kung nagaulan-ulan ti panigurado no ang aton sini nga mga kauturan mabudlay naman nga mag-commute papuli kay bangod naman nga ulan-ulan. So sa subong maayo ang aton sini nga panyempo sa subong hapon, Bombo Dennis. Dola siya mag-ulan, kamustang kawaan ta? So may makitaan man kita nga pag dulom, Bombo Dennis. So far siguro basi karon o kun akabay pa no nga hindi lang madayon ang pag-ulan, Bombo Dennis. Daw madulom ng palibot ano sa mga niligad nga bulan, second quarter bla bulan sang summer, amo oras Yes. nga banaag pa nga aton nga palibot masanag pa silak pa siya ara subong mo ning binulan last quarter pasulod sa November December bumbo ka alas 5:30 pa lang dulom na no. Yes, gani, sakto gina, Bombo Dennis. Subong pa lang, wala pa ka, upon 5:40 pa lang, Bombo Dennis, mahambal na natin, nga do ka alas 6 na kaysang unay, before mga last month pa, Bombo Dennis, mga summer pa, mambagin natin, alas 5 temprano, pasubong alas 5, dulom na ating ibanderite, amo man bangod man sa rush hour, madamo naman sa nagahingagaw pauli, Bombo Dennis. Temprano pa nagadulom sa aga, temprano pa nagasanag alas 5 playa pun kagahon sanag na. Sanag. Amo gani. Sakto gid ang Bombo Dennis alas 5 sang kagahon, sanag na alas 5 sang hapon, kaya mo na ni. Dulom na. Dulom na, no. Takop na ang dulom kung mag alas 5 na, Bombo Dennis. Kamo ni oras ni iba na hingagaw ta pulit kay do kadulom na do gabi na pati wa kanila size. Amo gid manog alas 6 pa lang, Bombo Dennis, makita diri nato no. Nagkasari-sari nga mga salakyan among pakalto pa kari mga PUJ at maayo man kay buta man ang ila sini nga mga salakyan, Bombo Dennis. So masana amo ni nga pandemya makabawi gid sila, Bombo Dennis, sa ila sini nga biyahe kung rush hour na kay damo na gid sa aton sini nga mga kauturan ang nagahingagaw na pauli, Bombo Dennis. Sige so sa mga nagapuli naton subong kauturan ang nagpuli pa medyo lingagaw lang kay maabtan sila karon sang pagplupugok sang flow sang traffic kung base magulubihan pag sila bubukarla. Amo gid, Bombo Dennis, kaga base kung magatupa ang ulan kay amo gina ang mabudlay. So muni makita naton nga madamo na sang nagahingagaw nga magpauli na, Bombo Dennis. Sige ano tong balita bubukarla si mga mailan nga to mag-amay na labuan patay gid? Yes, Bombo Dennis. So, isa ka hacking incident o kung pagpanlabo ang nagluntad sa sitio Mambalayong, Barangay Mahalang, Himamaylan City, Negros Occidental, Bombo Dennis. So, ini siya, natabo ini siya sa kahapon ni adlaw, Bombo Dennis. Kaga tatlo diri ang biktima, duha patay, isa pilason, Bombo Dennis. So, ang mga biktima, gikilala kanday Merly Lahay-Lahay, 48 anyos, kag-residente ini siya sa nasambit nga lugar. Si EG Era, 38 anyos, kag residente man siya sa nasambit nga lugar. Kag si Carlos Era, 70 years old, laborer, kag residente man sa nasambit nga lugar, Bombo Dennis. Kag ang suspetsado diri, amo gikilala kay Danny Lahay-Lahay. Uy, pamilya lang rin Bombo Dennis, bali ini si ang suspetsado, 50 years old, laborer, kag residente sang barangay Tubugan, Kabangkalan City, Bombo Dennis. Bali ini siya, bayaw ini siya ni Merly Lahay-Lahay, Bombo Dennis. So, ari ini sa balay ang ining tatlo ka mga biktima sang nag-abot ini nga suspetsado, Bombo Dennis. So, wala ka na mo, labo niya ini ang tatlo ka mga biktima, kag dead on arrival ini si Merly Lahay-Lahay, Bombo Dennis, samtang si EG Era kag si
Carlos Era gindala pa ini sa ospital. So nadulaan na niya sa nga kabuhi ining si Carlos Era sa ospital na Bombo Dennis. So sa initial investigation sa mga kapulisan, nabatian ko no sa nga suspetsado nga ining si Merly Lahay-Lahay nagapalagtas ang sugid yes istorya Bombo Dennis ining si suspetsado may ara sa nga babayi Bombo Dennis. So ini ang pato-pato lang ni wala pa ini na pamatud-an ini nga istorya Bombo Dennis, pero ini ang suspetsado kingkagtoyagit ini sa barangay Mahalang ini nga ang biktima kag dito na labo Bombo Dennis. So may old grudge kin ini sila ni Merly Lahay-Lahay Bombo Dennis. So Bombo Dennis, pamatian nato na pahayagi kan kay Pulis Dadanad Arturo Margalio. Hanggang alas 7:30 sa October 25, sa may sitio Mambalayong, Barangay Mahalang, sa siyudad ng Himaylan. Ang aton ng mga biktima, rin sila sa ilabalay ni si Merly, si Iggy Ira. Ito na nilang amay nga si Carlos Ira. Ara sila sa ilagsaran, tapos sa gulpila na nagabot ang atong suspect na may dalang pulo na binangon. So, sa nga time, wala kang naman nga rason na gulpila na ginalabo ang atong yung mga biktima. Sa motong insidente, nagasamaran ng atong biktima kagitalas na sa hospital. So, si Merly kasi si Carlos, na patay na sila sa away na sila may ngapaw. Kasi na-declared DOA sa City Health Office ng Himamaylan, City Health Office ng Himamaylan, samtang wamay sa ospital sa Kabanglan. Okay. Sir, ini sila ang tatlo nga nga biktima mag-amay ini, sir? Magamay. Okay, ang suspetsado, sir? Ang suspetsado nila ng bayaw ni Merly. Bayaw, baliutod sang bana ni Merly, sir? Oo. Okay. Sir, anong rason, sir, na ang ginimo niya sa mag-amay, sir? According sa aton nga investigator, sa pag-imbestigar niya, dito yan disclose ng ining si Dania Yahay, nakakit siya sa kay Merly kay suno sa nabaton nga testimonya nga si Merly nagapalapta nga may relationship hindi nga aton nga suspect sa kay alias Mayet. So hindi nagustuhan sa aton nga suspect among ginimo yan yung butang. Hindi pa naman, hindi pa na mabalan kung ang regarding sinang butang, alleged ka lang nakag-statement, hindi pa na-confirm ang mga batay. Kasubong at large ng aton suspect, ginalocate pa sa aton yung mga tropa, mga personnel na kaupo ng aton investigator, nag-conduct ng investigation para malocate na ng aton yung suspect. Sa subong wala pa na update ang regarding sinang batay. Pero ang aton nga investigator, ang aton nga kapulisan, mag-ulat lang sa desisyon sa pamilya kung magsasaka sila kaso sa suspect. Bombo Kayla? So, Bombo Dennis, sa moto, ang pahayagikan kay Pulis Dadanad Arturo Margalio regarding sa hacking incident ka nagaluntad sa Barangay Mahalang, Himamaylan City, Bombo Dennis. Sige. Yes, Bombo Dennis, si Dugang na lang ini nato, naging best implementer ang La Carlota City Police Station, Bombo Dennis, sa Oplan Maanyag, Bombo Dennis. So madamo sa na-renovate o ko nangin maanyag ang hitsura sa subong sa La Carlota City Police Station, Bombo Dennis. So may-ari ini sila ginpaliwat o kung ginpahimo ang mga visitors lounge, repair of patrol vehicle, plant box sa mga kapulisan program, Bombo Dennis. Gulayan ng kapulisan ng program
ang ila sininga construction sa ila sininga guard tower, installation sa CCTV cameras and TV monitor. Bombo Dennis, construction sa ila sininga garage, PNP outpost, construction sa ila sininga traffic and PCR section building, renovation sa ila sininga radio room. Bombo Dennis, di makita dira sa aton sininga Facebook live Bombo Dennis, no? Di ang mayara sang guba nga mga salakyan, ging repair ini nila ang ila sininga mga cabinets before Bombo Dennis, mayara na sang bag-o kag ang ila sininga lavatory o kunwari na ini sila bag-o nga lavatory Bombo Dennis, kag ang ila sininga renovation sang ila sininga admin office na kayo naman, kag ang ila sininga kitchen Bombo Dennis. So maayo gid kay tungod nga maanyag na lantawon, no, ang La Carlota City Police Station Bombo Dennis. So nangin na best implementer ini sila sang Oplan maanyag nga gina subong ni ginapatigayon o kung ginapa-implementar gid ni PNP Chief Bombo Dennis among ini ang intensified cleanliness Bombo Dennis. So part ini sa enhancement program, no, sa karon sa Yes. PNP sa dalom ni PNP Chief General Guillermo Ilazar. Yes, Bombo Dennis. So amo man ini, no, nga gapatigayon man sang paglibot, pagchekyar sa mga probinsya, mga police station ining CPNP Chief bangod man sa iya sini ginapa-implementar nga intensify cleanliness Bombo Dennis. Sige, Bubo Carla. Bombo Dennis, gikan diri sa Ramos Lacson Street, ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Dapat salamat Bumbo Carla May Defensor, mga balita at tipon sang patrol, tipon ni Bumbo Carla, hindi nga ba siya ko sa lo istorya, hindi ipapiyo, hindi sigurado kasi ti budlay, hindi ka mabalaan, no? Hindi mo balaan kung nung matugas sila nga halit sa ginestorya mo o sa imo man tisipab lao ginabo yang iya man lang bayaw, no, kang iya sining ang amay sang iya sining bayaw tatlong ipang labo ya mag-amay o te masubo-subo kay duwagi na nagkalamatay. Suspect padayon at large as of this broadcast time. Inyong Pradaturan Bombo Report sa afternoon edition, magapanabalik makaligid lamang pala kay importante nga mga pahanumdom. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiunsang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Bagon sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktividad
aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga Balik rin pagpanagin sa patutunan Bombo Report sa afternoon edition. Sa bahay ng Kamuligan Sentral, masalod lang kulabas kamarga pauna nga mga balita national si Vice President Leni Robredo nagpayag sa mga hapon nga mabuto kita ko no base sa aton konsensya o kuhaon lang ang kwarta. Kada sa nagligad man nga kampanya na kuha kwarta buto inyo konsensya mga kabanan no ti ini pertain sa upcoming eleksyon naton sa Pungsod Pilipinas sa mabot nga May 9, 2022 national and local election makibanan nagamat-amat karon init ang mga senaryos pamultika naton diriyo sa Pungsod Pilipinas po ko nang kilala ko pa nga everything is fluid no until nga mag-abot ang November 15 diba natin naman November 15 ang last day sa nga posible nga mga pagbaylo kon substitution sa aton sini nga mga kandidatos pasmente sa ginalantaw kung nagbantayan ang sa presidential position presidential kag vice presidential position nga may kabantayan base may mga panibagong mga persona nga magtuhaw bla sa sining nga mga pwesto mga kabanan. Of course, sa Karumas News Center, ining pinaka-latest mga senaryo, sitwasyon ito sa may Pungsod, Sudan, matapos nga kahapon, agaw naman sa militarya, ang paginaam sa sabit nga pungsod, subong yang adlaw ang mga pumuli ito sa may syudad sang Khartoum, amaning kapital nga syudad sang Sudan, ang nagmarcha dito sa kadalanan, gimpang butangan sang barikada, ang mga alagyan, dito syudad sang Khartoum sa pagpaing sa sining pagprotesta batok sa sining military junta after to kapong mga lideres to pila ka mga lideres sa dissolve nga kanila nga gobyerno ang pinundakop sa militarya kag ginpang preso. So bangod sini ang ining military nga co-leader nga si General Abdel Fattah Burhan nag-dissolve sang civilian government singkog nag-aresto to sa pila ka mga political leaders kag
nagpatuman sang state of emergency. May mga Pinoy makita dito sa may pungsod sang Sudan, especially sa may syudad sang Khartoum. Pagkala kita mabulubudlay ang pag-contact sila ni. Kaya daw mahina ang signal ito sa internet. Na posible ba sa gin block or gin padihot man ikaw sa military junta, no, para wala sang mga communication dito iya sa nasambit nga pungsod, partikularmente sa may syudad sang Khartoum. Due time lang tong Pinoy na po at least may Pinoy sa nasambit nga pungsod nga mamay karang bantayan sa ato sa Department of Foreign Affairs, kinahibilong man ila senaryo sitwasyon sa mga Pilipino nato dito sa may pungsod Sudan. So sa ulan ni nagdiyon sila sa milita akon civilian government, kaya rin naman gin hingagaw naman agaw sa militarya sa isa iya kakukapon nga gin patigayon. Sa mo nga mga nasyon ng Sudan, isipon ng Umonti, isa sa mga third world countries man sa kalibutan dito sa Afrika, pigado man nga nasyon. May pagkitura di, mas maarang-arang paton pangabuhi di para dito sila. Tiyo mo panikanabo mga kabinan, sa nasabit siyang African countries. Sabala nyo man ako na. Update sa ato news center, of course, ining plano sa Department of Transportation, ibalik na kung pwede pa lang ang 100% capacity sa ato sing mga public utility vehicle. News Center sa atong Bombo Network News. News Center, Kimin. KBP Golden Dove Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News DWSM Star FM Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Araw po ngayon ng Martes, Oktubre 26, 2021. At sa ulo ng ating mga balita, yung bilang ng mga naipapanganak o naisisilang na mga sanggol ngayong taong 2021 mas kakaunti kaysa sa dami naman ng mga naitatalang namatay ayon sa PSA. Sa ating COVID-19 update, higit 53,000 active cases sa Pilipinas ngayon, pinakamababa mula noong Hulyo taong 2021. Maraming mga Pilipino ligtas sa naganap na kaguluhan sa bansang Sudan. 7 naman ang patay habang 140 ang bilang ng sugatan sa kilos protesta ng mga mamamayan laban sa militar na nagsagawa ng kudeta. Samantala, ang DNR dumepensa sa pagsusulong ng kaso sa nangangasiwa ng Dolomite Beach sa Maynila Bay. Mga contractors naman ng DPWH project sa Western Visayas kinikikilan ng milyong piso ng scammer na nagpapakilalang taga Malacanang. Sa ating police report, 3 magkaanak patay matapos saksakin ng padre de pamilya dahil sa selos sa kanyang asawa. Mula sa Bombo News Center, Makati, ako ang inyong anchorman. Ako po si Bombo Dave Vincent Pasig. At ako naman si Bombo Jane Buna. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, na mas kakaunti raw ang bilang ng mga naisisilang na sanggol kumpara sa dami naman ng mga taong napapaulat na namatay ngayong 2021 kung ikukumpara iyan sa datos naman noong nakalipas na taon base sa preliminary data na inilabas ng Philippine Statistics Authority. Base sa naturang datos, lumalabas na 703,400 kabataan ang naisilang mula noong Enero hanggang Agosto ng kasalukuyang taon. Mas mababa naman ito kung ikukumpara sa 981,217 na naisilang sa kaparehong period noong 2020. Ibig sabihin nito, naitala sa unang 3 quarters ng kasalukuyang taon ang pinakakaunting bilang ng mga naisisilang na sanggol sa nakalipas na 35 taon para sa January hanggang August period. Samantala, mas maraming bilang din ng mga nasawi ang naitala ngayong 2021 kung ikukumpara naman sa kaparehong period noong nakaraang taon. Mula Enero hanggang
hanggang August 2021 kasi nakapagtala ng mahigit 486,000 na mga namatay. Mas marami kung ikukumpara sa 400,000 mahigit na reported mortality sa kaparehong period noon na mga nakalipas na taon. Sa kabilang dako, kahit mayroong COVID-19 pandemic, iniulat naman ng Philippine Statistics Authority ang mas maraming bilang ng mga nagpapakasal kumpara sa kaparehong period noong nakaraang taon. Aabot kasi sa 211,247 ang nakapagpakasal mula noong Enero hanggang Agosto ng taong kasalukuyan, mas marami kaysa naman sa 147,000 mahigit lang noong 2020. Humigit kumulang 26 million Pilipino na ang fully vaccinated kontra COVID-19 ayon yan sa Malacanang. Sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na hanggang noong Oktubre 25 ay kabuang 56,254,529 doses na ng COVID-19 vaccines ang naituturok. Sa naturang bilang, 30,298,860 dito ang first dose habang 25,955,669 naman ang second dose. Kabuang 538,836 doses naman ng COVID-19 ang naiturok sa buong bansa kahapon lamang. Samantala sa Metro Manila, sinabi ng opisyal na mahigit 17.6 million doses ng COVID-19 vaccines ang naituturok na. Sa ngayon, 95% anya ng mga residente sa Metro Manila ang nabigyan ng first dose habang 85.79% naman ang fully vaccinated. Samantala, ang palasyo ng Malacanang tiwalang hindi naman mangyayari sa Pilipinas ang panibagong surge ng COVID-19 cases sa ibang bansa katulad na lamang ng sa United Kingdom at New Zealand. Alamin ang kabuang detalye sa report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Day, Bombo Jane, kumpiyansa ang Malacanang na hindi sasapitin ng Pilipinas ang nangyayari ngayon sa ibang bansa gaya sa United Kingdom at sa New Zealand na panibagong surge o pagtaas ng kaso ng mga bagong COVID-19. Sinabi ni President Spokesman Harry Roque na ito ay bunso na rin ng patuloy na pagbabakuna sa Pilipinas at ito ay layunin na maiwasan yung severe COVID cases sa bansa. Ayon kay Roque, ang mahalaga ay hindi maging punuan yung mga ospital, lalo na sa mga severe cases. At may kwento pa niya yung kanyang karanasan ngayon sa US kung saan ay dumadalo siya sa isang event sa United Nations. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Secretary Harry Roque. Nandito ako sa Amerika ngayon. Normal na po sa Amerika. Bukas po ang lahat, pero di pwede pumasok sa enclosed kung walang vaccination card, and that's being strictly enforced po by all New York establishments. Nagkaroon lang po ng konting problema kasi sa UN marami mga diplomats, no? At medyo pumalag yung ilang mga diplomats at saka mga heads of states. So ang ginawa nila, honesty system within the UN, no? Pero tayo po, nagpapakita po tayo ng ating vaccert.ph pag tayo po papasok sa UN, no? So makikita nyo po na talagang pagmataas ang vaccination rate, nakakabalik po sa normal na buhay. Now, hindi ko po alam kung ano naging problema ng UK, no? Pero mapapansin nyo po, no, na maski tumaas o tumataas uli ang mga numero ng kaso, hindi naman po na-overwhelm ang mga hospital. Ano pong ibig sabihin yan? The vaccines are working po. Mahawa man, parang ordinaryong sipon o flu ang nangyayari, no? So sa akin po, importante na magpabakuna tayo at saka importante rin po yung ating mask, hugas at iwas. Ang bahagi ng pahayag ni Secretary Harry Roque. Samantala, sa ibang dako naman ng mga balita, kanina ang hapon ay dumalo si Pangulong Rodrigo Duterte sa opening ceremony ng ASEAN Summit na kung saan ang bansang Brunei Darussalam ang host ngayong taon. Pero ito ay sa magitan ng tinatawag na virtual meeting at via Zoom yung naging video attendance ni Pangulong Duterte kasama yung mga heads of state ng 10 miyembro ng ASEAN, Bombo Dave, Bombo Jane. At kabilang nga sa kanina, ang dumadalo itong presidente ng Indonesia, ni itong si Joko Widodo at itong mismong host, itong Brunei Darussalam na si Hassanal Bolkiah, ang prinsipe ng Brunei Darussalam. At gayon din maging yung leader ng Singapore, Malaysia at iba pa.
At wala namang naging talumpati pa si Pangulong Duterte kanina sa opening ceremony ng ASEAN Summit na magtatapos sa October 28 o araw ng Biyernes. Bombo Dave, Bombo Jane. Bombo Raymond, ano ba, may inaasahan pa ba tayo mula kay Pangulong Rodrigo Duterte na magbibigay siya ng kahit mga statement lamang kaugnay ng kanilang pagpupulong dyan sa may ASEAN Summit, Bombo Raymond? Tama ka dyan. Dahil inaasahan natin na isusulong ni Pangulong Duterte yung interest ng Pilipinas, particular doon sa issue ng hindi mamatay-matay na usapin ng territorial dispute sa West Philippine Sea. At yung ipinupush niya na magkaroon ng Code of Conduct of Parties, Bombo Dave, particular yung sa bansang China, yung ASEAN-China Code of Conduct sa naturang pinag-agawang mga teritoryo sa West Philippine Sea. At syempre, inaasahan din natin na magkaroon ng mga talakayan kaugnay sa pagkakaroon ng patas na access sa bakuna laban sa COVID-19 para yung buong rehiyon ng ASEAN community ay maging bakunado at sama-sama sa pagbagong ika at pag-recover mula sa pagkakalugmok ng ating mga ekonomiya, Bombo Dave. Tama ba, Bombo Raymond, para sabihin ko na yung agenda ng ASEAN Summit para sa kasalukuyang taon ay patungkol pa rin sa may COVID-19 situation sa mga bansa na nasasakupan nitong ASEAN region, Bombo Raymond? Tama ka dyan, Bombo Dave. Yan talaga yung mga key issues. Ito yung talagang bahagi ng agenda ng ASEAN Summit, yung pagtugon pa rin sa COVID-19 pandemic at syempre sunod dyan yung issue pa rin ng West Philippine Sea. So yan, inaasahan natin na iikot yung mga talakayan at posible may mga agreements na lalagdaan at syempre yung isinusulong na ASEAN COVID-19 Response Fund. So mag-ambag-ambagan dyan. Tinasaan din natin yung kumbaga partisipasyon ng mga dialogue partners gaya ng US, China, Japan, South Korea at itong Russia, Bombo Dave. Kaabang-abang pala ito. Anyway, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, handang-handa na ang Metro Manila sa kalimang ibaba sa Alert Level 2 ang Alert Level status ng National Capital Region NCR sa mga susunod na linggo. Ayon yan kay MMDA Chairman Benhar Abalos. Iginiit ni Abalos na more than ready na ang Metro Manila sa posibleng pag-downgrade ng Alert Level status sa riyong gayong very encouraging na ang COVID-19 numbers dito. Ang malagaan niya sa ngayon ay kapag mag-iikot ka sa mga lugar ay wasto nang nakasuot ng mask ang lahat. Kamakailan lang sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na posibleng maibaba sa Alert Level 2 ang Alert Level system sa Metro Manila kapag patuloy na bumaba ang naitatalang mga bagong kaso ng COVID-19 kada araw. Pero kinwestiyon ito ng health expert na si Dr. Tony Eliachon kasunod na rin ng pagdagsa ng maraming mga tao sa Dolomite Beach sa Manila Bay na pinangangambahan ng iba na maging super spreader event. Samantala, idinedeklara naman na rin ng Octa Research Group na nasa low risk na sa COVID-19 ang buong National Capital Region o NCR. Sinabi ng grupo na ang kanilang findings ay hindi naman daw sumasalamin sa opisyal na posisyon ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan katulad na lamang ng Department of Health o DOH, ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o itong IATF, gayon din ng mga local government units. Ito ay matapos na sabihin naman ng DOH kahapon na ang buong Pilipinas ay itinuturing na ngayon na nasa low risk para sa COVID-19. Ayon pa sa independent monitoring group na ito, ang positivity rate sa loob ng National Capital Region ay bumaba na sa 6%, habang ang average daily attack rate o ADAR naman ay bumaba na sa 7 bawat 100,000 mga individual. Ang 7-day average naman sa rehiyon ay bumaba na rin sa 901 mula sa dating 1,405. Samantala, bumaba naman sa 35% ang healthcare utilization rate, habang ang intensity care unit occupancy rate naman ay naitala sa 46%. Sa record ng Octa Research Group, tanging ang Mandaluyong, San Juan at Valenzuela ang nananatiling nasa moderate risk para sa COVID-19 sa buong rehiyon dahil pa rin sa ADAR na mas mataas sa 10. Ang Valenzuela ay nakapagtala ng pinakamataas na ADAR sa bilang na 11.15. Sinundan ito ng San Juan
Butuan na mayroong 10.57 at Mandaluyong na mayroon namang 10.50. The coronavirus infectious disease or COVID-19 pandemic update. Nadagdagan pa ng 4,393 ang bilang ng tinamaan ng COVID-19 sa Pilipinas na sa kasalukuyan ay umakyat na sa mahigit 2.7 million. Hindi pa kasama ang datos mula sa 5 laboratorio. Ayon pa sa Department of Health, ang mababang naitalang COVID-19 cases ngayong araw ay dahil yan sa mababang laboratory output noong Linggo, Oktubre 24. Sa 53,642 active cases, 74.8% dito ang mild, 6.7% ang asymptomatic, 5.8% ang severe at 2.4% naman ang nasa critical condition. Ito na ang pinakamababang active cases count magmula ng maitala ang 50,562 noong buwan ng Hulyo o Hulyo 22. Samantala ang total recoveries naman ay umakyat na sa 2,669,953 matapos na 8,470 pa mga pasyente ang gumaling sa sakit. Ang bilang ng mga nasawi ay lumagpas naman sa 42,000 mark matapos na 135 pa ang nasawi dahilan para umakyat ang death toll sa 42,077. Inaasahan ng National Task Force Against COVID-19 o NTF na mababakunahan kontra COVID-19 ang nasa 12.7 milyon na mga adolescents na edad 12 hanggang 17 pagsapit ng buwan ng Disyembre. Ayon kay Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr., target nilang tapusin ang pagbabakuna sa mga menor de edad na mayroong mga comorbidities pagsapit ng buwan ng Disyembre para maprotektahan sila laban sa severe infection. Sa ngayon, kabuang 9,928 na mga menor de edad na mayroong comorbidities ang bakunado kontra COVID-19. Nauna nang sinabi ng National Task Force Against COVID-19 na kailangan na kumuha muna ng clearance sa kanilang mga doktor ang mga batang magpapabakuna kontra COVID-19. Obligado rin ang mga ito na magbigay ng kanilang consent at assent bago pa man mabakunahan laban sa nasabing respiratory disease. Samantala, base naman sa latest data ng National Task Force Against COVID-19, natukoy na aabot na sa 55 million doses ang naiturok ng pamahalaan. Sa naturang bilang, mahigit 29 million dito ang nagamit para sa first dose, habang mahigit 25 million naman ang para sa second dose. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, maraming Pinoy ang ligtas sa nagaganap na kaguluhan sa bansang Sudan. 7 na ang patay, 140 ang sugatan sa protesta ng mamamayan laban sa militar na nagsagawa ng kudita. At ngayon, may panayam si Bombo Elmar Acol sa isa sa mga Pinoy doon sa Sudan. Kami po ay talagang nagagalak din, hindi mo nakakalain na talagang sa pinakamalayong lugar na Sudan ay marami ring mga Filipino. By the way, ilan sa pagtaya nyo unang-una, ilan ang mga Filipino natin dyan sa Sudan, more or less, at least estimate, Attorney Cristina, ma'am? Nung pong dumating ako dito noong 2016 at malakas pa po yung samahan ng mga Pilipino, parang sinasabi po nila around 7,000 po ang mga Pinoy. Kaya lang po nung may revolusyon noong 2019, parang madami pong umuwi at nawalan ng trabaho din dahil umuwi yung kanilang mga employers sa kanilang mga bansa. So parang siguro nabawasan po yung number, tapos nung nagka-COVID din, marami na rin pong umuwi. So, pero alam ko po, by now, siguro thousands pa rin po ang Pinoy na nandito sa bansang Sudan. Wow. At usually, anong trabaho ba dyan sa Sudan, mga Filipino natin? Yung mga Filipinos, usually po yung nasa bahay, yung mga iba po mga engineers ng mga kumpanya din po. Tapos kami po nasa education sector po kami. So, doon po kami nag-work. Ganun po yung mga works dito. Okay. Technical and professional din naman po. Okay. Mula nang pumutok itong nangyaring kudita at bumagsak ang gobyerno ng Sudan, ito nakalipas na araw, kumusta ang naobserba niyo po ngayon dyan? Lalo yung mga trabaho po ng ating mga kababayan, mga Filipino, Attorney Cristina, ma'am?
Bali po, kahapon lang po kasi yung nag-umpisa. Bago mag 5 a.m., sinara po nila yung internet connection, sinara po nila lahat yung mode of communication. So, at a loss po kaming lahat. On our part naman po, papunta na po kami sa work nung sinabihan kami ng guard na, no, you cannot go because Sudan is not good. Tapos hindi namin masyadong maintindihan dahil nagsasalita po siya ng Arabic. Although, in-explain po sa amin na lahat ng roads ay closed, may mga barricades, ganyan, dahil ayaw po nilang may mobility. Tapos, eventually, nung nagbukas na po yung connection, mga hapon na po yun, so parang more than 5 hours na walang internet connection, walang mobile connection, hindi po namin nakokontak yung isa't isa. Nung okay na po yung mode of communication, nalaman po namin na natapol na ang government, so they were able to get the power, the military was able to get the power from the Prime Minister. So parang ganun po yung nangyari. And then, so far, since in-advise po kami na stay at home, ang alam po namin, nagko-communicate lang po kami sa mga kapwa naming mga Pilipino na nasa bahay din po. So far naman po, safe kami. Ang parang magiging unsafe lang po if you are in the place where the protest is. And sa ngayon, ang protest po ay nasa area ng Palace. Attorney, it's good to hear na bumalik na yung komunikasyon. When you say mga protest, ito mga anti-coup plotters, o ito yung mga nagpuprotesta laban dito sa military junta o sa mga militar na nagsagawa ng kudita. Ganun po ba, Attorney Cristina? Opo. Sila po yung mga civilian na gusto po na maging civilian ang leaders at hindi po mga military. Ang gusto po nila is democratic ang kanilang society led by the civilian people themselves, not by the military po. Okay, yung latest naming informasyon ay ilan na rin ang mga fatalities at magit 80 na ang sugatan sa nangyaring kaguluhan dyan. Anong abiso sa atin dyan ng ating embahada? I understand yung embassy natin parang magagaling peta sa Egypt, ganun ba? O sa Khartoum, meron din dyan yung sentro ng Sudan, Ma'am Cristina? Dito po sa Khartoum, we have our consulate, consulate led by an honorary consul na hindi po Pilipino. Pero ang ating embassy po sa Cairo, sa Egypt, ay nagbigay na po ng abiso sa lahat po ng mga Pilipino na huwag po munang lumabas, na mag-stay lang po muna sa bahay dahil hindi pa po safe ang mga roads at sa labas po. So far, nagbigay po sila ng ganon, and then sabi nila mag-reach out kami sa number. Nagbigay po sila ng contact number kung sino po na ang pwede naming tawagan, ay contact kung kailangan po. So far, walang utos sa inyo dyan for evacuation o kaya naman ay voluntary evacuation o kaya man repatriation dyan. Attorney Cristina, ma'am? So far po, for repatriation, wala po pong advice. But just like in 2019, for your own safety, mag-prepare ka lang naman on your own. Kasi nung 2019, pinag-prepare din po kami nung may revolution din na ganito. And then for evacuation, I don't know if it's possible for now since they closed the airports as well. So yung international airport po ay sarado, hindi po namin alam po kailan nila bubuksan. Pero so far kami po may mga Pilipino po tayo, mga kababayan po tayo na hindi pa makontak ng kanilang mga pamilya. Wala pa po kaming naririnig na involved na Filipinos doon sa fatalities at involved na Filipino doon sa protest. Karamihan po ay Sudanese. Siguro hindi lang po makontak kasi yung gamit po siguro ng mobile subscriber ay yung MTN or Sudani. Yung nakokontak po sa ngayon is yung Zain, na on and off naman yung signal. Pero minsan may pumapasok na signal, minsan wala. At yun sa internet din po, ang pwede rin po na connection for internet ay yung mga may fiber lang po, yung mga 3G at 4G, hindi po pwede. Kami po ay nag-abala nabahala din talaga sa sitwasyon diyan sa Sudan sapagkat we understand na maraming mga Filipino din diyan. By the way, we're just curious paano may lalarawan, matagal ka na rin po kayo diyan with your family, attorney, ang isang Sudan po na bansa, ito ba'y mas maunlad pa sa Pilipinas o mas maunlad ang Pilipinas o anong bansa may tuturing niyo mahihantulad sa mga ating mga syudad sa Pilipinas, attorney? Physically, I would say na mas marami tayong mga infrastructures. But
Also, if I would look into the interpersonal relationship of people here, para din po sa atin, malambing tayo sa tao. Mababait po yung mga tao dito. They are very accepting sa mga foreigners. Kagaya din po sa atin dyan. Pero in terms of infrastructures, I would say na mas marami po tayong mga companies dyan, mas marami tayong mga buildings, ganon. Dito po, marami din pong mga malalaking bahay, malalaking mga buildings, but not as much as what we have in Manila. Okay. Attorney, balikan ko yung issue dyan sa nangyaring kudita. Ang namumuno ngayon na military junta, yung mga leader ng militar na nakipag-alyansa ngayon sa civil government, dati ngayon, sila nang namumuno ngayon. Wala bang mga so far, mga pahayag dyan sa civilian, dyan sa mga mamamayan po? Anong dapat na gawin nyo po dyan, ma'am, so far? Ano yung mga ipinapahayag nila dyan na mga mensahe nila? For yung mga civilian po, they are already out to protest. Pero for us foreigners, we, as much as possible, we just want to wait and see what's happening kasi mahirap mong mag-meddle with our political situation, and so far hindi naman nila kami tinatouch. So I don't know if I was able to answer your question, but yeah, ganun po. And then Mr. Borhan, yung pong namumuno sa military for now, nagbigay na rin po siya ng statement, but it's also in Arabic. So Arabic pa lang salita dyan, ano? May mga impormasyon na yung kanilang Prime Minister, yung kanilang mga cabinet members at iba pang mga top leaders ay ikinulong, inaresto ng mga military junta, ng militar dyan. So anong mga impormasyon pang natanggap nyo dyan, Attorney? Wala na po kaming natanggap na iba aside from that. Some would say they are under home arrest, house arrest. Aside from that information, wala na rin po kaming ibang nalalaman. Yun po. Ang medyo mas mahirap din mag-comment about their government for now, especially that we are here. Alam ko din naman na hindi siguro naman nila makikita ito, but yeah. We understand po. Okay, Attorney, baka may mensahe ka sa mga kababayan din sa Pilipinas at yung mga kamag-anak ha, na maraming mga Pilipino dyan sa bansang Sudan. Go ahead po, Attorney Cristina. Yes, maraming salamat po, Mr. Elmar. Yung gusto ko lang pong sabihin na so far po, wag po kayong masyadong mag-alala dun sa mga kababayan natin dito sa bansang Sudan dahil wala pa po kaming naririnig na involved na mga Pinoy sa kaguluhan. And then usually po, lalo na yung mga nandito na ng matagal, alam po namin na pagka wala ka po dun sa lugar ng protesta, pag nasa bahay ka lang, wala po talaga ding mangyayari na masama sa inyo. Yun naman po, usually din naman po hindi nila ini-involve ang mga foreigners sa kanilang kaguluhan kasi alam nila na it's between the military and the civilian. So tayo namang Pinoy ay na-identify tayo by color. Alam nila na hindi nila tayo kalahi. So usually hindi hinahayaan na lang po tayo. Attorney Chris, what about to the Philippine government? Baka may mga mensahe rin kayo sa mga opisyal para sa ating mga kababayan dyan. At least yung inyong sitwasyon dyan, ma'am? Yeah, I think medyo proactive naman po ang ating Egypt embassy in giving an advisory through their Facebook. And then kahapon po, they tried to contact yung mga Filipinos na nandito. At yung isa pong friend namin was able to talk to them dahil siya lang po ang nakokontak during that time na kinokontak po na nila ang mga tao dito. At nagpapasalamat po kami doon dahil kahit pa paano medyo malayo ang Egypt sa Sudan, rinatry po nilang mag-reach out. And I think until now, they are still looking into anong pwede nilang gawin in case. So I think for now they are looking at how they will help the people as well. So we are so thankful for that. Na alam nila na we are still a part of the country and we are still a part of, we are still their members that they have to look at the present. Attorney, batiin niyo po yung probinsya niyo po sa inyong salita, at least malaman po kayo diyan na nandyan po kayo. Go ahead po, Attorney. Po, nag-Ilocano po kami sa Mountain Province, Dagiti
kailyan mi nga taga Mountain Province, okay kami mat ditoy, pati dagi dadong mga kailyan tayo from Baguio, Benguet nga amumi ditoy kasarita mian, kat mayat namat kano. So hangkay pay agdanag, iti condition mi ditoy. Maraming salamat po. Salamat din po at saka kumusta kay sa inyo pong asawa dyan, kay sa mister nyo po, kay Sir Darwin. Maraming pong salamat, Attorney Cristina Balugang. Direkta po yan sa Bansang Sudan at God bless po sa inyo. Igat po kayo yung pamilya dyan. Maraming salamat din po. Maraming salamat din po. So yan, Bombo Jen,